Good day everyone, I'm Chef Herbert Sofia and you are watching my YouTube channel again. And today, ipapakita ko na naman sa inyo ang mga secret recipe or mga ideas na magagamit nyo sa mga sunod na mga Asian dishes na lulutuin nyo. So, if you like this video, please don't forget to press like and subscribe. Angle picture lang eh. May confession mo. Big brother Yes, house. kuya. Alright, so... Magpay ka daw muna. Yeah, Alvin. Si Jelen magaling No, joke lang. Jelen magaling ka, makapatuwa kayo. Sabay tatawa tayo. Alright guys, so just like to recap after na. So before the end of the year, so meron na mga pangyayari, mga pagbabago na dapat malaman. So, yeah, so this coming. So we build like a Christmas menu and lunch menu starting tasting menu. Starting on the 7th of December hanggang 22, then 23 sarado na tayo. 24 sarado na tayo. So hanggang 23 tayo. Kasi 23 meron pang takeaway ng Pokemon. Alright guys, meron kaming salmon mayhem neto ni Blue. So more kami ng 15 plates ng salmon. Eto na yun. Gagamitin namin ito sa lunch namin kasi kahapon naubos. Then ipapry namin and then after that i-smoke namin. Alright, so ilalagay namin muna dito para masaya. Yes. Yan. Okay. Back to work ulit. 10% salt solution. Yes. Hindi lang pang pamilya, pang sport pa. So guys, tingnan nyo yung salmon dito. It's like a massive salmon. No? Grabe. No? Ang laki. Ayan. Yan kalaki yung salmon dito. Alright guys, mayroon akong papakita sa inyo. Ito. Pinoprocess na ngayon ni Blue kanina. Kinatay natin yung salmon.
brine natin sa 10% salt solution. And ngayon, piniprep niya ngayon for smoking. So, ngayon na kami mag-smoke. Then, ilalagay namin dito sa smoker. Then, tatakpan for 7 minutes. So, ganun lang kayong process namin dito. Yan. Fresh na fresh ang salmon. Grabe, oh. Sarap. Alright. Alright guys, ito na yung pag-smoke namin sa salmon. Then, it takes 7 minutes, Blue, right? 7 minutes. Yes, babalikan natin ito after 7 minutes. Ready na yan. Alright guys, 7 minutes na. So, ito na yung smoker. So, medyo nag-yellowish na yung salmon natin. And then, ready na ito for searing. Okay, smoked salmon na same time, right Blue? Yes, chef. Galing talaga ni Blue. Hindi lang pang pamilya, pang Sports pa! romansa pa. Alright guys, ito yung gamit namin for next week lunch. Ito yung saboy cabbage. Yes. Masarap to steam and sa wok. Yes. Saboy cabbage. Jella, yun yung ginagawa mo. Hi, I'm cutting the chicken. Okay, paano ba kumain ng poke? Itanong natin kay Kuya Will. Kuya Will, Okay, sis. paano ba kumain ng poke? Ayan, ito na yung intro. Yun pala eh. Teka, tatanong natin. Kailangan ito makita eh. Ito yung sir. Paano kumain ng poke? Tinatanong ng manager eh. Actually, ito yung pokeball namin. So, tinatanong ng manager kung paano ito ba kainin eh. Kainin yung poke. Painom ka na bukas. Yeah. Then, by the way guys, meron kaming chia dito for breakfast. And panalo to. Superfood. Ito na ang mga kumakain ng poke. Ayan na. Dapat may kanta eh. Then, ito nga pala guys, ito yung Tamagoyaki namin. So, ini-strain natin para mawala yung mga shells. So, 155 for, let's say, 18 minutes muna, or 15. Madali. Hi! Ayun na, Welcome back! Ano ba niluluto mo? Ano, laksa? Ay, laksa. Oh my. Yes. Mga kalalaki ba to? Ang bango, grabe. Lalaki. Lalaki. Lalaki ba o sis? Sis. Sis. Hindi abot ni Camille eh, kaya ako nag-mix. Yan, ito guys, sharing sila sa paggawa ng laksa. May secret ingredient to. Huwag yun ang alamin. Yes! Ilang litro ba? 4 liters mga sis. Uy, grabe. Yeah, coconut milk ha, not cream. Yes. And then, put the palm sugar syrup. Palm sugar syrup. And like, Ayan ba yung pang tako? yes, according to Kuya Will. Tapos, Ayan na, dumadami na. kuha tayo ng 10 liters water. Ang bango, grabe, ang bango. Okay. Alright guys, after like 15 minutes in 155 degrees, okay siya. Okay. Luto na siya. Yes. It's like a leche flan, aka Tamagoyaki. Yes. Alright. Medyo matamis siya. But before, ginagamitan namin to ng square pan. But ito ngayon nasa oven na. Tamagoyaki ng same to. Guys, ito na yung tamagoyaki na niluto natin kanina. So, lumamig na siya. So ngayon, ipoprocess na natin para pang pokeball natin.
So, yan. Cubes na siya. Nice. Look mo nga ito, Tamagoyaki. Yung how they make it. Ganun. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Ayan, puro ang galing talaga. Alright, this is our shabu-shabu beef stock. Alright. That's so good. Yes. Parang yin-yang ano? Ayan o. Parang yin-yang. Ito yung beef stock namin. Ito yung veggie stock. This is laksa. Yes. Shabu-shabu. Ang taray ni Alvin, no? Oo. Grabe, pogi. Lahat ng mga lalaki itong habok eh. Totoo ba yung Bin? Oo, Ha? Ano masabi mo kami? Ha? Wow, talaga. Yan na. Ito yung Chinese wok namin. Beef. Yes. Ito. Panalo. AKA Alvin in the house. Kuya Win. Seryoso ha? Maganda image. Yan. Then, that's it. Lalagay na niya dun sa plato. Alright. Okay. Yummy. Galing. Galing talaga ni Alvin mag-walk. Hindi lang pampamilya. Passport. Pang sports pa. Announce it. Gender equality. Okay, Ana. Oh my God, bibingka. Yes. Alright. What's going on? Thank you, Anna. Thank you. Oh, pretty. Nice. Thank you. Take on Bilis ah. And then si Luningning siya. Wow. Can I take one? Yeah, you can take already. Okay. One already. Okay.